Matapos ang isang taong pagsasara ng turismo sa Dingalan, Aurora dahil sa COVID-19 pandemic, nakatakda na itong muling tumanggap ng bisita mula sa loob at labas ng probinsya. Ito na umano ang pagsisimula ng revenge tourism o pagbawi ng sektor ng turismo. We are soon opening on the second week of June. Kilala ang Dingalan sa mga picture-perfect view spot nito gaya ng kanilang lighthouse, Tanawan Falls at iba't ibang fine sand beaches. Subalit bukod sa mga turistang may dalang negative RT-PCR test result, ginawa ring mandatory ng local IATF ang pagpapaswab sa mga manggagawa ng tourism industry. At ng mga staff and crew at mga employees po ng ating mga tourism-related establishment ay mag-undergo ng RT-PCR swab testing para po ma-secure po natin na safe po sila. At the same time po, hindi ho tayo magtataka kung saan manggagaling yung mga cases ng COVID-19. Libre rin ang antigen testing para sa mga medical frontliner, essential workers at mga close contact. Batay sa May 31 COVID Bulletin ng Bayan, 110 na ang naitatalang kumpirmadong kaso rito, kung saan 61 ang active cases, 2 ang namatay at 47 ang gumaling na. Nilinaw rin ni Tourism Central Luzon Director Carolina Uy na pinahintulutan na ang travel for leisure. Maaari na ring tanggapin ang mga turistang nagmula sa NCR Plus Bubble. Ito po ay mananatiling effective from June 1 up to June 15 sa areas under modified general community quarantine. So yung pong ating mga travelers below 18 years old and above 65 years old shall be required to submit their RT-PCR test negative. Of course, dapat po negative. Samantala, mabibigyan naman ng tulong pinansyal ang higit 55,000 tourism-related workers mula sa Central Luzon na nawalan ng trabaho. Ito'y sa ilalim ng DOT Dole Cash Assistance Program. Rainiel Pawid, CLTV News.